pipe upgrade kay Alex. Almost 10 years na itong exhaust pipe. So papartan ko na ngayon 2026. 2016 pa pinagawa ito. Ito lang ang kalahati ng slip on. Yan. Pero matibay din. So naka isang repack lang ako dyan. Stock pa din yung airbo. So papartan ko na mas maganda yan. Yung mga idol, naka-install na yung pipe. Ala kasi yung butas dito yung kay Alex na old model. Kaya nag-bracket na lang ako dito. Tapos magdagdag pa ako ng isa dito para matatag. Kaysa butasan ko dito, sayang na may chassis. Yung modelo kasi andito yung tornilyuhan. Ayan o. Tapos nag-grind pa ako dito sa tenga, dito sa sulok, dahil tumatama dito sa pins. Ayan, nag-grind pa ako ng bagay dyan. So yun lang, disadvantage, wala siyang heat guard. Baka hanapan ko na lang ng universal, iwas paso, lalo pag nasa trail. Super matatag naman. Yan. Sound check natin. Ma-pace naman siya. Mas tahimik pa kaysa doon sa luma akong pipe. Mas mataba kasi canister. Yun nga pala, i-check nyo, baka may abutin kasi hose nung sa brake, sa brake hose ng disc brake. Yan, brake line. Super malayo naman. Yung tambo dyan kasi dikit. So yun lang mga idol, salamat po.